Iniimbestigahan na rin ng Office of the Ombudsman si Commissioner and Audit Commissioner Mario Lipana matapos isangkot sa maanumalyang flood control projects. Balita mula sa camera at ni Radyo Patrol Pamela Vasquez. Pam! Jeff, sa pagsalay ng Office of the Ombudsman sa plenary deliberations para sa panukalang budget sa susunod na taon, natanong ni ACT Shares Party List Representative Antonio Tino kung ano ang mga hakbang nito sa mga nasasangkot sa issue ng flood control project. Isa na nga rito ang misis ni COA Commissioner Mario Lipana na may-ari ng Olympus Mining and Builders Group Philippines Corporation na nakakuha rin ng milyong-milyong pisong halaga ng flood control project. Tugon naman ng budget sponsor na si Quezon 4th District Representative Ismi Catana, mayroon na itong fact-finding investigation na ginagawa laban kay Lipana pero hindi na nagbigay ng iba pang detalye. Matatanda ang mismong si COA Chairperson Gamalil Cordoba ang nagsabing naniniwala siyang mayroong conflict of interest at posibleng paglabag sa batas sa kaso ni Lipana. At yan ang balitang kumpirmado, sigurado. Ito ang Radyo Patrol. Pamela Vasquez, DZMM. Thank you, Pamela Vasquez.